Hi guys, it's me again, your Beshi Jeramar, and welcome again to another episode of Hello Mga Beshies Channel! So for today's episode mga besh, samahan nyo naman ako as we will, hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ako, pero samahan nyo ako today and let's see if ano ang mangyayari today sa lakad ni Beshi. Let's go, and 1, 2, 3, let's go! So there you go guys, I'm here na sa may Festivok, Mandurriao, Iloilo City, and nandoon si Food Panda sa likod, and pupuntahan ko ngayon yung mga other Ilonggo vloggers kasi may ano sila, may vlog sila, and I will go there also. So samahan nyo ako, puntahan natin sila sa Mang Pakpak doon sa second floor ng Festive Mall. Let's go! So, ayan na nga mga guys, nandito na ako sa may Festivok Food Hall. Pumunta kami ng, saan yung ano, yung Mang Pakpak. Yung Mang Pakpak. And of course, kasama ko pa rin si Meet Kai Vlog. And of course, may bago tayong kasama dito. Madam, pa-introduce ng YouTube channel mo. Hi guys, so please subscribe my YouTube channel, Real Dusong. Thank you. Yeah, subscribe. And of course, yung astig na si Yel Chica. It's Yel Chica. Please subscribe to my YouTube channel. Yeah, so abangan natin yung main vlog ni Yel Chica. So ako magme-main vlog ngayon. Featuring Mang Pakpak. Featuring Mang Pakpak guys. Yan. So, ayan na nga guys, kakain na kami ng Mang Pakpak. Yung sa akin, yung flavor ko is yung teriyaki. Pero yung favorite ko dito is yung burning sriracha kasi mahilig si Beshi sa... No, mahilig si Beshi sa spicy. And nasa gilid ko yung iba pang Ilonggo vloggers. And nandun din si Yel Chica sa gilid. Magari si Meet Kai, kag si Kay Alag, soon to arrive. So, let's eat guys. Samahan niyo ako. Let's eat. Chicken wings. So, sa mga nagtatanong, Mang Pakpak is located dito sa may Festivok, dito sa food hall nila sa
sa second floor, and yung other branch nila is sa may Molo Food Park sa likod ng Iloilo Supermart, Molo. And yung unlimited chicken wings, unlimited rice, and unlimited, hindi sila unlimited drinks. Yung unlimited drinks din doon sa Molo, pero dito sa Festive Mall, hindi unlimited yung drinks. So unlimited chicken lang siya, chicken skin and chicken rice, and rice for only 199 pesos. So super sulit and super the best. So let's eat. Ayan na nga guys. Ano? Try mo. So dahil unlimited tayo dito sa may Mang Pakpak, meron tayong second batch na yung flavor naman is chow chowish. Ano daw siya? Orange flavor siya. 199 pesos lang siya, mga kabeshis ko. And the rice, and the chicken, and the skin, chicken skin. 199 pesos only here at Mang Pakpak. Ito yan. Pwede malibot lang. Yes, may pupuntahan pa kami later. So, abang-abang kasi dinagyang festival na dito sa Iloilo. I can feel the beat, and of course, maraming food festival dito sa Iloilo City. So, abang-abang, ipapakita ko sa inyo yung mga food churba-churba dito sa Iloilo City. So, dagyang. So, mainit. So, ayan na nga guys. Kakatapos na namin dito sa Mang Pakpak. Hello! So, di pa namin alam kung saan kami patungo sa dulo ng walang hanggan. So, makikita naman mamaya sa video kung saan kami papunta sa puso nyo. Let's go! So ayan na nga guys, I'm here na sa Atria Ayala District, and di-visit naman natin yung Asian Confucian and Samantas Steamboat. So let's go, samahan nyo kami nandyan. So that's it guys. Thank you so much for watching this video. Pag bago kayo sa aking YouTube channel, please do subscribe. Hello mga besties. So thank you and God bless. See you again on my next vlog. Bye!